Ayog angkon kay kuan. Mutas mama. Ayog angkon kay kuan man dre so soft kay inyong skin. Soft kay inyong skin dre. Scary whoops every time I see you. Malamig na sausage. Mo ma. The same ending on. My line choices. No? Nagtitipid. May pambako na ako. Okay, mag-on sa akin. Ilagay niyo sa tissue. Akin dalawa. Tapos magdadala rin ako ng kape. Hindi ko to ubusin. Okay na. Nasinaw ang plato na ko kaya gutom na gutom. Sinaw din na, kanapa daghan na nagsud. JJ kayo. Gigi? Ang Gigi, galunggong mana. Gutom na gutom. GNG. PG ma, PG. Patay gutom. A few moments later. Hello. Done with my makeup. Wanna do a room tour? Room tour. Oh, hold on. Room 22412. Go inside. Bye. I'm gonna open here. So, here's mom fixing everything. Okay. So, ganito, pagpasok mo, yan yung bed namin. Hindi pa namin inayos. And then, yung harap, closet, TV, and then there's ref and microwave. Hi, Ira. What are you laughing about? Katawa mo ako. Okay, smiling na lang. Marami ako diyang different islands. Hindi po ako tatabi sa kanya kasi lumalaki po ako. Ayan. Binayaran namin dito. Anong oras tayo naka-check-in at bakit ganun tayo ka-late nag-check-in? Pero, naka-check-in kami. 12 o'clock na. Nang? 1. Nang umaga. 1 a.m. Forgird na forgird kami. But, you know, it happens for a reason. Things happen for a reason. Life happens. Shit happens. But life must move on.
And later, we'll be going to Disney. Dreams do come true. Alright, everybody. See ya. Good morning, peoples. Kakalabas lang namin sa hotel room. Good morning, good morning. Ready na kami. Kakatapos lang namin mag-ready. Papunta na kami ngayon sa Magic Kingdom. Isasama namin kayo sa aming short vacation. Sana mag-enjoy tayo pare-pareho, mga people. Wala ng stress. Yes. Kasi you know naman, life here in America, wala kang social life. Charot. It's your, choice. After working 6 days a week. Oo, mga 10 to 12 hours a day. Minsan weekend off mo, papasok ka kasi sayang ang datong. Or well. Ganun talaga. Life. So, magkita-kita na lang tayo mamaya. Mag-enjoy tayo. Sama-sama tayong mag-enjoy sa Magic Kingdom. Bye! See you later! Magic Kingdom na lang ko ni ang address. Ako yung mapa dito. Wait lang. Ano ba ito? Kissimmee or Kiss Me? Kiss Me. Comment down below kung alam niyo paano sabihin yung city. Paano kahit i-comment nila, hindi ko rin naman malalaman. Head east toward Black Lake Road. 87 degrees outside. Super init. Okay, mahulog yung camera. Okay. Tanggalin yan dyan, Pi. Baka maano tayo ng distraction. Bye. See ya. We're on our way. Yung dinadaanan namin. Bakit mag-zoom? Ayoko nga. So, galing kami doon. Yun yung hotel namin. Turn left. Like for lunch, ganun. Dito magbayad ng parking. Ayan guys. Paano ba ito i-zoom? Hello. Hi. So we just paid for parking here? Yes, sir. Okay. I have a question. Can we go in and out or no? Sure can. The G-Shock. Yes. Pretty nice. Thanks, man. Big guy. Yeah, you come in and out, show them the receipt, and you can use it if you want to go to the other parks today too. Okay, thank you. Ano sabi niya? Pwede daw lumabas. English? Charot. Maganda daw yung relo. Alright. Thank you. Have one. So, parking. Ang gulo ng kwento kasi natin. So, ayun na nga sa Orbits.
Ay, nagbayad kami ng parking $25. Buong araw na yun. Tapos, pwede kaming lumabas, pwedeng bumalik. For, yun na yun, 25 lang. Papakita lang daw namin yung resibo. Tapos pwede mo gamitin sa ibang parks. Pwedeng gamitin saan? Ibang parks. Okay. Magic Kingdom parking. Mamaya. Good luck. Dito na kami. And wish you were here. I know. So, papunta na kami sa shuttle. Ayan. Ang init. Wala kaming sunblock. Good luck. So, here we go. Yung sasakyan namin. Adentro, mientras el tranvía está en movimiento y vigilen a sus niños. Hi guys, please step inside for your safety behind the poles, please, behind the red poles, back set of the strollers, everything behind the red. Hi! Bumaba na kami dun sa tram. 1 minute na sa kayon para mas malapit yung lalakaran namin papasok. And there. Excuse me, sir. No photos in the security area, please. Papasok na ako, guys. Yun, dumaan pa ng security. May security check. Ferryboat or monorail? May ano yan? Libre din yan. Kana? I think so, yeah. Kahit alin. Or gusto nyo ba ng ferryboat? Souvenir shop. No. Meron silang souvenir shop. Mag-isa lang. There! 27. Share na lang ta. Oo ba? Isa lang. Mas ano bang mas maganda? Okay lang po. Oo, kasi yan yung parang mas pinakamalapit sa ano. Is there a bathroom here? Yung bitaw ko nimo. Kasi ko nimo. Minute? Sasakay kami ng either train or yung ganyan. Papunta doon. Monorail. Hello! Hi! Magic Kingdom monorail. They call it here monorail. Hello sila. Bye. That's nice. Or ferry boat doon sa side na yon para makarating sa Magic Kingdom. Ayan, nagde-decide pa kami kung mag-monorail kami. Monotrail ba yung sabi ko kanina? Monorail or ferry boat. So, see you guys in a bit!